abot ti pagabaabog miti ko bilit na nagagamin ti bilit. Maraming mga ibon. Ito yung ginagamit natin na pangtaboy ng ibon. Pangtaboy. Anong oras ito nakuha natin ng Kyle? Dopi gabi ti kuhanan eh. Iti marami pang tubig. Basa pa. Alas 10 anggil na kung wala na yung kuhan. Hindi na basa. Pasirigdragan pa pasinagra niya yan. Pasarinagnagan. Nagkuha niya. Pirmi nga ba basala? Ayan ang kilay. Bilit balay. Inal daw ka sa magpaputok ti uncle ya. May kalo pa na tangal daw. Hindi pa ako ma. Bilit tulong nga ya, dati bilit tulong nga, makikita yaw. Da. Ng bilit balay ta daw. Pigsa. Aja apa aja ti rarami din uncle pangabaabog ti bilit. Siksi kami mo lang gamin ito iti dati paagay na nga gagapasan na yun. Pero di majayan din eh. May isang silong. Tanapo na dyan rabistiran. Prepare dan. Tayo bibili ng mauulam natin kay English. Video ko ka sir? Bigpilang ko ma'am. Ang ulam po magkano po? Tag 10 sir. So kay English tag 10 lang yung isa oh. Kanay mo. Balay mo. Oh, karon. Ikaw te ano yung pan mo te? Ari sir, ari akong pastel sir oh. Magkano po ito ante? Tag 15. Ay 10 lang. Ano po ito ante? Torta na talong. Torta na to. Tapos yung pastel ko sir oh, hindi po ako spicy. Magkano din po yung pastel ante? Tag 10 po. Pastel din po yung pastel. Ito yung binabaon ng mga bata kasi dito kay English tapat ng eskwelahan. Ito yung spicy po ako. Ano po yung flavor nito ante? Manok po. Ay manok. Ito torta na ano, tag 10. Tag 10 yung torta na ano. Dito tayo kay i-video down natin sa ante. Ano ante? May ikon na ante? Maluto sir. May luto na? Ay, wala. Sir, bago lang kami naka-plaster sir. Pagkapon. Kalanggan na may kahoy na. Magkano din yung isang piraso ng turon ante? Tag 5 lang sir. Rice turon. Rice turon po, tag 5 lang yung piraso. Sir, dito ako sir. Ma'am. Sir, kumusta po? Sir, lumpia, dumplings.
Wala pa yung ibang mga pisto, no? Wala bang nakarating? Karon pa sa Hayaan mo, tama na Jen. Mas maubos na ito, maligya ka ron. Bili ako dito, ante. Isa. Tag 10. Adventure. Ano ito, ante? Munggo nga may kalabasa. Munggo na may kalabasa, isa din. Dito yung kinuha natin, yung ano? Salad. Salad na Langka. saging. Ay, langka. Salad na langka. Tapos dito sa Laswa. pakbet. Anong sahog nito? Ito rin. Pada tayo dito ng isa. Turutang talong. Pagpin lang. Thank you, sir. Mama, Thank you, sir. ayan. Thank you. Salamat po. 40 pesos lang ka English. Ayan, makakatawid ka na sa pang-ulam. Ito sir, dinuguan, 10 piso lang. Opo. Dito tayo. Steak tiga English medyo tigamin nga parte. Medyo nalaka lang tilakod at mga estudyante ti gumagata. Tag 10 lang ti may sabi iti may nga serve 10, 15 kasi yan. Hello. Kaya, bigay mo na ni Bibe. La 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 Sige na. la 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 la. Oh, nay. Hindi na malanis ka, hindi. Eh, titiyan. Ulam. Ulam. Ah. Katoy. Nagaraw na tubingan ka English. Doon. Nagpapastoritek. No, I'm going to the dito. Yung itik mo. Dito. Malalim dyan. Hello. In the club is Kagan.
punyaw. Sa karoon ka pwede ka eh, tapos daw. Kasi ato dumagsay. Sakay dapat ko ay di kasagaan. Ha? May isa niya. Ha? May isa. Stop. 1,200 ka na po ti agpabunag iti sinako. Iti kanyada. Per hektarya ang kalya. Per hektarya. Bildos. Lain dapat apa dagi jika kedua ada. Man, dito na. Gawaan nga, nagstira yun kamay. Nagstira yun. Ini ka ba dyan ang batay? Ha? Ini ka ba? Oh! Oh! Ini ka ba dyan ako? Saan? Adumang ipang palong na to na nya tanggal partner. Hey. Sabo partner ka. Ha? Lagi na makanan ka. Ho, ho. Ayan na eh. Oh, driver na ah. Akan tapay din ng talbubok kita. Tuwa tayo na balos sa ara data. Nahalang ka ba? Kalbes. Ano? Ay, bagat. Kaya ka na naggasto ka tingin tao pabit ko sa tabagan ko no kantis mo. Basta Iriam, mulagan ka ng tao. Jagar tumulong ka, tanong ka. Hey! Kapit ka lang ka. Patay tatati bunag. Adi kabsay nagbayad. Bayad kayo ah. Bayad, hindi po. Pagkain. Tanang kita. Hindi aja ko ah. Dito ka nakay. Ay, pagkantay. Bilang sa bayad. Ada yung importante. Pay natin na wag ka mo. Hindi ka po naman eh. Imagine na. Mati mata dyan. Ay, sabay, baka ni Nanong. Sasagulat pa si Nanong nung pagkapas. Papalayag. Ay, mati mo pa rin dyan. Ay, mabalin din. Mati babalay ka. Dati yung panday mo.
May karon nagpabalay kini. Tapos nagpabunag ka, kunin ka yan kay mali ko ti tao ka sumurot bunag kini pabalay karon. Karon mati mabalay, pabalay. Bo gumaling sa ti merinda ti bunbunag. Tigman mo set pininang? Bali 100 pesos. One. Atin na. Ensaymada. Hoy. Mano aja ko dyan. Para kasi inuman da dyan, tagagayta ng apit pa. Chips eh. Kapag nirinda rin yun. So ato na po di Kenyatta yon. So ato sa rin tayo. Asin na ako. Udi ati ka English na ito guys sa silaw. Masakit sa mga pinakinok sayang. Lusot na nagbunga maagin mulap iti nga saban. Dapat titalo. Ay upad nga sa sapad ay. Lumaupad nga sapad na. Nalpas medyo bangir na po. Diyan nalpas. Kailangan dapat ti kwapo. Sobra 20 ti nabilang ko. Napit ni. Maya tapo maya. Paya. Nagpastar kayo maitikin na ngayon. Malong kanapit. Sobra 20. 20. Oh, kasi na po sobra 20 ti napit. Diyan lang insakto naman no sobra na inang. Bisa sobra 20. Dapat mo nabati jiti, dapat nabati ka English nga may isang silong. Ano ganos? Sobra na sa kay pagkantitik ko.
Ipagiling, kunayo. Una ay pagiling data. Kaya yung pastor yugan, itek. Konsumo dati benga yung ita. Benga yung ta manaw. Siguro mga siyam. Kasi na po. Nabutan na po, Tito Dok. Hoy! Sige, siguro yun. Hoy, patungin ko lang! Patungin yaw! Ay, patungin ko rin! At kami kapayan natin pag ikaw nila, ipatong mo eh. Right! Vlogger! Okay, palitan! Patras, pwede naman, patras! Nabutin tao sa init. Naabutan dito do. Gawid na dyan! Gawid din ah! Ang dami, gawid din. Hey! Hey! Oh! Wow! Ay, dito mo try! Go, down, down! Ang sapre! Go! Down, down!
Last na kariton na may kakarga na. Excited? Menang kan? Super. 15. 22. 22 apotin na ada pijar besar. 22 apotin na apotin. Kasi na ako sa English kalkalpas na aja ko ah. Jar besar mutin. Wah. Mayat. Tapos iapit tayo. Ito na apit. Ha, nagbangnon, di kap-apitan. Nya pati feelings na ti makapit niya. Ayo plastik. Plastic mo na. Plastic mo na yung sukap na. Dari kasi mo na parang papito kailangan ng tao. Sabi na siguro. Hindi na magkuha di picture di kalman dyan. Nakakatungtod na da Kailangan talaga ispe. Boy. Mabalintay mo na pero after 1 month sakti makamaw. Kapag pastor tayo titik, tayo kalkalpas na tulo. Pastor tayo titik tayo. Shoo! Ajinay, abo ka majay. Minga ajinay, ayan mo, ikas di mo. Siya bugom ta. Bugom kay. Bugom. Shoo! Dito. Dito. Shoo! Doon ka doon. Shoo! Ay! Sa ano mato? Nagsisinabot naman. Shoo! Ay, dito, halika dito ba? Dito ka dito, halika dito. Huwag yan. Ano na, taw-taw titiktan ninyo pagturungan nan. Ay! Ha? Ay, halika dito. Dito. Awan. Papastol natin ng English para kuan lumugmog na. $22 gaya mong ka-English iti napit tayo iti pagay. Salamat ko na Diyos. Diyan yun eh, titik. Ay tadan. Galing natin para pastor man eh ah. Ito yung magaling na para pastor. Iputi. Magaling ka mag-abaw. Nauna sa pag-abaw. Sabat-sabatan na jitek. Bisokol. May bisokol is. May bisokol is. Big. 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 No, I'm going to the police in the town and kagatag and a wobble duck. And a wagay duck. Naga para kain dak. Kain dak. Kain duck? Dito ka lang, dito ka lang.
Patiyan, katiyan. Iti ka English, hanggang itilan ka English iti video tayon. Kaya salamat kini Apo Diyos. Ta nakapaapit tayo. Hanggang itilan na yan. Salamat sa Diyos.